Today, I'm going to teach you the best way how to remove a watermark in your editing app. Of course, I'm talking about KINEMASTER. Stick with me until the end and I'll show you how. Yes guys, Migs here again and I'm giving another KINEMASTER for you. So guys, I think we have a 5 KINEMASTER in our playlist section that I've already given to you. So if you are interested in this KINEMASTER Diamond, just stick with me until the end and I'll show you the steps. All the steps that you need for you to download this application and install it in your mobile. So if you are new here in my channel, Migs Media TV, I'm doing vlogs, video editing tutorial, and I'm giving away free KINEMASTER. If you haven't get that yet, just visit my video section or just click on the link above. Of course. And I'm doing also a photo editing tutorial. I'm using PixArt and Pixel Lab. And if you are an old-timer here in my channel, well, here's another KINEMASTER for you. So guys, don't skip this tutorial because I'm giving you the steps. Of course, the links will be in the description box. And the installer is under a zip file. All you need to do is download a Z archiver to extract it. After extracting it, you need to have the password. It will be somewhere over here in the video. Just watch it, do not skip. It will pop up for 5 seconds. Of course, this is free, so we need to have a password. So 5 long seconds is long enough for you to see, and I'm sure it will be easy for you to find it. And after extracting it, it's time for you to install it. Of course, do not install inside the Z archiver. You need to find the extracted file inside your file manager and install it. And that's it. You have a free KINEMASTER. So time to talk to my fellow countrymen. That's all our English today. Kasi my nose is already bleeding. So guys, Migs here of Migs Media TV, mga kababayan ko. Ginawa ko po itong video na to. Ay nako, napadugo pa yung dugo. Napadugo pa yung ilong ko para na sa English na yan. Pero priority ko po talaga tayong mga Pinoy na magkaroon itong KINEMASTER at libre pa na maibigay ko po sa inyo. Syempre, kaya ko po ginagawa to dahil nagre-return lang po ako ng aking blessings dahil monetize na po tayo. So, hindi ko po makakalimutan yung mga new YouTubers dyan, mga small YouTubers, dahil dyan rin po ako nagsimula. Kaya syempre, tulungan tayo eh. Tulong ko po yan, makakuha kayo ng libre. So, KINEMASTER Diamond po ang ating ipamimigay ngayon. Bakit ko po ina-advise na panoorin itong video na to? Dahil tayong mga Pinoy, sasabihin ko in Tagalog, doon ko sasabihin yung duration ng oras kung kailan lalabas yung password po natin. At hindi naman maiintindihan ng mga foreign language yun. Hindi nila maintindihan. Tayo lang po mga Pilipino. Tandaan nyo guys ha, ilalagay ko po yung steps sa description box. So, para hindi na po kayo magtanong, nandoon na po lahat. Basahin nyo na lang po at i-a-apply nyo na lang po para ma-download ninyo. So, pag na-download nyo naman po, please, don't hesitate to give my video a like, tapos a positive comment. Ngayon, kung hindi nyo naman ma-download, ay just PM me directly. Ilalagay ko po yung FB Messenger ko kung paano nyo ma-download ng maayos. Basta, kahit papano, meron namang 3-minute watch. Kasi ang duration na ibibigay ko sa inyo ay magre-require ng 3-minute watch. Kasi guys, pag hindi po na panood ng kahit 3 minutes ang ating video, hindi po mapopromote ni YouTube itong ating video para sa ibang mga YouTubers at ayaw po nating mangyari yon. So, ang gagawin po natin, itong duration na ibibigay ko sa inyo na dun po lalabas yung password ay please, I will require you to watch naman kahit 3 minutes ng video natin para hindi naman maging click rate
Basta, yun na yun. Eto na po, ibibigay ko sa inyo in Tagalog para syempre yung mga foreign, hindi nila maintindihan. Tayong mga Pinoy lang po, kasi priority po natin, tayong mga Pinoy. So, guys, lalabas po ang ating, yun nga, PW. Lalabas sa oras na ito. Simula sa ating ika-5 minuto ng ating palabas hanggang sa ika-9 na minuto ng ating palabas. So, kung ikaw Pilipino ka, alam mo na kung saan mo hahanapin ang ating PW. So, hindi na magiging mahirap sa'yo. Yan. Kaya, 5 segundo lalabas ang ating PW. Pop-up niya po yun, ha. So, I advise you guys na do not skip para madali mong makita ang ating password. At kung in-skip mo ang video na to, syempre hindi mo maririnig, malalaman yung mga sinabi ko na yon kasi in-skip mo. So, kung ikaw hindi mo in-skip, I'm sure ikaw ang unang makaka-download dito at madadalian ka. At guys, bago ako mamigay ng isang KineMaster editing app, pinapakita ko po muna sa lahat kung anong meron siya at anong meron at ano ang capability nito. Para kasi pag may nagtanong, ay wala po yung asset store, ay hindi po gumagana yan. Ito, sasabihin ko na lang po, ito po yung video ko, pinakita ko po lahat yan dyan na gumagana as in 101% working. Pwedeng sa phone nyo lang hindi gumana dahil mababa specs ninyo. So guys, hindi ibig sabihin na pag meron tayong bagong versions, parang nabasa ko sa isang comment galing kay Lorena Dodondo ba yun? Hindi porket may bagong version si Kinemaster, I think yung latest is 4.13.7, ay lilipat na po kayo kagad doon. Syempre, kung ano po ang kaya ng inyong specs lang po, yun lang po ang i-download nyo. At marami po tayong versions dyan sa playlist folder natin. Kung okay na po kayo ngayon sa gamit nyong KineMaster, ay okay na po yan. Try nyo lang po itong bagong version. Kung gumana, di mas okay. Pag hindi, pag nag-crash, balik na lang po kayo sa dati. Nandiyan lang naman ang ating installer sa channel natin. So guys, ang advice ko lang po, hindi po lahat ng KineMaster dapat i-download ninyo, yung higher version. Kung ano lang po yung specs ninyo. Kaya ako po ginawa itong video na to dahil marami po sa mga kababayan natin ay gumagamit ng entry-level phone at mid-range phone. At ang kaya lang po ng mga phone na yon ay ang mababang version ng ating KineMaster. Kaya po siya not working dahil mababa po masyado ang inyong specs. At ang editing app, kahit mapa-computer po yan, mapa-PC, it requires a high RAM at fast processor. So, wag nyong ipilit sa processor ninyo yung matataas na version at mag-heavy editing kayo dyan. Kung sakto lang ang specs ninyo, dapat sakto lang rin ang editing nyo. Wag gawing heavy editing para sa poor processor na yan. So, ganyan na madalas kong nakikita. So guys, pakita ko na po ang ating KineMaster Diamond para ma-download nyo na po. So guys, ito po ang ating KineMaster Diamond. Yan ang ibibigay ko po sa inyo. Kita nyo naman ang pagkaganda-gandang skin na ito. Very unique. So gaya ni KineMaster ROG version 4.13.4 po siya. Ano pa bang meron dito? Syempre, only layer meron and can export up to 60 frames per second and can import up to 240 frames per second. Next is, syempre, palalampasin ba natin? Papakita natin gumagana ang ating asset store. Ayan po, effects, transition sticker, overlay sticker, text, music background, and sound effects. So, kompleto po. Kalokohan po yung hindi gumagana ang asset store. Mabagal na po ang inyong connection. At ano pa pong meron? Anong kaya nitong gawin? Napakarami, napakaganda ng kanyang filter. Ano pa po? Siyempre, yung voice changer, napakaraming voice po na pagpipilian. Ano pa po? Reverse, it's working. Ayan po, out na po natin. At ang kanyang speed, up to 60 times speed. Yan po lahat ay mapapasa inyo. At ayan ang ating video at ayan ang ating KineMaster Diamond para sa inyo, para sa ating mga Pinoy.
ang ating shoutout. Nandun po sa pinakahuli ng ating video. So guys, sana mapakinabangan nyo yun ng husto yung ating KINEMASTER. Wala po kayong babayaran dyan. At sana tangkilikin nyo pa po ang ating channel dahil marami pa pong kasunod yan. Mamimigay po tayo ng maraming editing app dito na KINEMASTER. So guys, tuloy-tuloy lang po ang panonood natin at suporta sa ating channel. Eto po, Mix Media TV cares for you. Stay safe, stay at home, and watch Mix Media TV. Now, this is Migs saying practice makes everything perfect. Now I am signing off. Peace, bro.